What's up, mga boy? Hi, welcome back to my YouTube channel. Yes guys, for today's video, time check, it's already 10:42 a.m. and then padung mi maligo sa Kapuros. Kapuros, katabi itong nasa akong mga previews. Ang sunod akong buhok. Ito nasa ko ang previews nga mga videos itong childhood nga kaliguanan mo. Sabi na akong hair. So, karon maligo mi adto kay hindot siya kaliguan basta home. So, see you there. Bye! Guys, sana ni ilang kayo sila lang haligo ako magpakita. Humble siya. Pagbabay sama sa vlog de pagbabay. Oh, anya na tataon. Irene, bye-bye. Kuhaan ang mga sagbot, oh. Dai, gonit na kayo, piyop. Diyan kayo sila guys. Akong buhok. Ako ang giplanch. Hindi ta balik pagkabata.
maligutan sila. Wala, nagigutan sila. 1, 2, 3, go! Premiuhan man ako og bato. Kas ganas jay ay dagaya makamoto nga jay. Sige, balik. 1, 2, 3, go! La, dugaya si Irene, oy! Grabe si Irene, makadaog kag bato. O, dara premium ni mo. Bagol. Halik ka na kay Sablik. Pagbabay sa masang vlog na bahay. Ina mga ligo pa. Yes guys, nindot kayo ligo ang lamit pa ni sa lugarita. Kaya na yung parents. Tanaw ay pakita ang mga kakahuyan. Yan na. So, maligo ko niya. Oh. Maligo na ako eh. Gina. May maligo na ako eh. What's up, mga bay? Humanami migligo. Dahil manguli na ta. Manguli na mi guys. Bye, we'll be back. Guys, ulit kami. Bye-bye. Ang sarap bumalik sa pagiging bata. Bye! See you in my next vlog!